isa mapagpalang oras ang amin pong ipinapaabot sa lahat po ng mga tagapakinig at tagasubaybay po namin dyan po sa telebisyon. Welcome po muli kayo sa programa ng Back to the Scriptures. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Joel D. Abonalis Jr. At ito naman ang inyong kapatid, Brother Ronald Ubidos, na bumabati po sa inyo. Samahan niyo po kami mga kaibigan sa loob ng isang oras na pag-aaral. Atin pong aalamin kung ano ang pananaw ni Ellen White tungkol sa katauhan at sa kadyusan ng ating pong Panginoong Yeso Kristo. Subalit bago po tayo pumalaot ay atin pong hilingan si Brother Ronald sa isa pong panalangin. Tayo po ay manalangin. Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat sa karapatang binigay niyo sa amin upang kami magpahayag ng katotohanan sa pamamagitan po ng programang Back to the Scriptures. Kami po ay lumalapit sa inyo at ng basbas -bas sa pamamagitan ng inyong kabutihan ng inyong biyaya na kami samahan sa aming pagtalakay sa loob ng isang oras. Alam po namin na ito'y tinugon nyo dahil ito po'y magbibigay lahat sa inyong pangalan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Matapos po nating alamin ang biblical na pananaw tungkol sa Trinity at atin din pong pinag-aralan ang katauhan at ang eternal deity ng ating Panginoong Yesus. Ngayon naman po ay ating pag-aralan ang may kinalaman sa pananaw ni Ellen White, patungkol sa katauhan ng ating Panginoong Kristo Dahil uh, Brother Ronald, maraming ngayong kumakalat sa ating uh, church o sa ating mm -hmm. iglesia, na ang ating mga early pioneers daw ay naniniwala na sa tinatawag na Arianism or uh -oh. Semi-Arianism uh -oh. na lalo ngayon, ito ay Widely held pa rin Naganap ito ngayon to? sa karamihan sa mga churches ngayon. At mm -mm. uh, patutunayan natin sa mga minamahal nating mga kaibigan na uh, ang pananaw na ito ay, uh, bagamat may katotohanan na sila ay galing sa ganong paniniwala, at dumating po yung pagkakataon na hindi na ito nila pinaniwalaan dahil may tinatawag nga na progressive, progressive revelation revelations sa kanila. Uh -huh. Siguro para Ronald, ibahagi mo po sa ating mga minamahal na mga kaibigan, ano ba ang nangyari nung mga panahon ng ating early pioneers? Totoo ba na meron silang paniniwala tungkol sa Arianism or semi arianism Ano-ano ba itong mga pananaw na ito? Totoo yan uh, kapati na Joel at sa atin pong mga gili na sumusubaybay. Hindi ho natin tinututulan ang katotohanan mm -hmm. na minsan po sa kasaysayan ng Seventh-day Adventist, lalo na noong mga early years no, mm -hmm. after the great disappointmentong 1844 ay hindi ho sila nagkakaisa actually mm -hmm. sa pagkakakalilang pananaw tungkol sa pagkanyos. Mm -hmm. Dahil alam naman po natin na fresh pa yung kanilang disappointment at ang kanilang uh, focus ng prophecy noon is more on sa pagdating at pagbabalik ng Panginoon mm -hmm. sa Kristo. Sila'y sabik na sabik talagang bumalik ang Panginoon. So since ang movement na ito ay mula sa Millerite, yung tawagin nating Millerite mm -hmm. sa history, ang Millerite movement ay binubuo ng grupo ng mga iba't ibang mga tao na galing sa iba't ibang samahan. No, mayroong mga Baptists, mayroong mga Protestant, uh, Pentecostal, mayroong po tayong mga tinatawag na mga Anglicans, mga Christian Connections. Mm -hmm. After the great disappointment, nagkawatak-watak po ang grupong ito. And then yung pangatlong grupo, ito na nga po yung naging Seven Day Adventists. Ay ito'y binubuo ng mga leaders na nagmula sa Christian Connection. Uh -huh. Na ayun nga po sa kasaysayan, alam natin na ang Christian Connection kapatid na Joel ay anti-trinitarian. Uh -huh. Again sila sa doctrine ng Trinity. Uh -huh. Ngayon, dahil sa bagay na 'yan, ay hindi natin matatawaran o hindi natin pilagnuddahan na talagang noon sila ay anti-trinitarians, no? At uh, ito'y hindi natin masisi at hindi rin natin pwedeng sabihin na ito ang kanilang final na paniniwala. Uh -huh. Kasi gaya nga ng atin po na ipaliwanag na, ang doctrine of trinity ay progressive. At yung ating mga early pioneers, yung tinatawag ng mga mga leaders uh -huh. at mga naunang members ng Seventh-day Adventist Church, marami din silang mga paniniwala uh -huh. noon na tinatanggap at tinataguyod na hindi na rin natin tinataguyod. Mga magkakaiba din sila ng mga pananaw tungkol Oo. sa isang doktrina. Dati naman ay kapatid na Joel, hindi sila, Sunday, uh, hindi sila Sabbath keeper. Mm -hmm. Sila ay Sabbath keeper noon. Mm -hmm. uh, Sunday keeper, hindi sila Sabbath keeper. At uh, pangalawa, sila po ay hindi rin uh, tinatawag na, sila ay kumakain ng mga karumal mm -hmm. no Kumakain sila ng pork noon. At sila ay merong tinatawag na, na ibang pananaw, pag may kinalaman sa uh, maraming bagay. Pero, hindi natin pwedeng sabihin na porke iyon mm -hmm. ang kanilang pananaw noon ng ating mga pioneers, hindi sila naniniwala sa Trinity, ay hindi na rin tayo tatanggap ng Trinity. Mm -hmm. Kasi nga, di sana lahatin na natin mm -hmm. ng doktrina nila. Mm -hmm. Di sana ngayon ay eh, Sunday keeper na rin tayo. Mm -hmm. Di sana ngayon ay pwede na rin tayo okay, kumain uh -huh. ng baboy. Kaya kung babalikan nila, bakit isa lang ang pinipili nila? Mm -hmm. No, so Nakikita natin dito na nagkakaroon po ng dilema. no Ito po ay uh, inilalahad namin sa inyo, mga kapatid, lalo na may mga viewers tayo uh -huh. na hindi pa kabilang sa Seventh-day Adventist Church. Uh -huh. Ito po ay para uh, paglilinaw sapagkat gusto rin namin idiin sa programang ito ngayon, sa episode na ito, na yung doktrina ng Seventh-day Adventist tungkol sa pagkadyos ni Jesus at ng doktrina ng Trinity, uh -huh. hindi ito kinuha natin sa kay Ellen White. Uh -huh. No, kasi nung nakaraang episode ay ating naipakinala uh, mula mm -hmm. mismo sa mga talata ng Biblia mm -hmm. na biblical basis ho tayo. Mm -hmm. Hindi ho tayo nagbe-base ng doctrine sa doctrine ni Ellen White. In mm -hmm. fact, si Mrs. White mismo nung ating uh, kung ating pag-aaralan yung history nila kapatid na Joel mm -hmm. pagka nag-uusap-usap yung sila James White sila Joseph Bates mm -hmm. siya mismo hindi niya hindi parang na-out of parang ina-officeron mm -hmm. ibig sabihin ay eh, parang hindi niya masakyan yung pinag-uusapan na mm -hmm. doktrina mm -hmm. na naging foundational na uh, teachings ng seventh day adventist kasi nga po galing sa bible ang ating teachings kaya mm -hmm. lang yun nga, ang problema ngayon, maraming mga tinatawag din na sarili nila na seven-day Adventist, mm -hmm. pero sila po ay kung tawagin ay mga semi-Aryans mm -hmm. or Aryans. Para siguro sa ikalilinaw ng ating mga mm -hmm. viewers, ipaliwanag natin kung sino itong mga Aryans na ito, semi-Aryans. Mm -hmm. Kaya po sila tinawag na Aryans or semi-Aryans. Kasi po mga kapatid, sa kasaysayan po ng Iglesia, ay meron po noong 4th century A.D., Ayon sa history, ayon sa standard church history, mayroon isang uh, uh, tinatawag na bishop ng Alexandria, ang pangalan si Arius, Arius. na dumating siya sa point na kanya pong uh, uh, itinuturo sa church noon mm -hmm. na si Jesus Christ ay hindi siya eternal. Mm -hmm. Bagkos ang turo ni Arius, si Jesus Christ ay minsan ay hindi umiiral mm -hmm. at siya po ay nilikha ng ama mm -hmm. At magmula noon siya po ay tinawag na anak. Mm -hmm. Kaya para sa kanya, si Jesus Christ, hindi siya fully God. Mm -hmm. Siya po ay created. Mm -hmm. It's a form of God. Parang emanation. Mm -hmm. no? So parang lumalabas nito, sabi ngayon ng mga Adventist, na nagpapakilala rin Adventist, mm -hmm. na si Ellen White, kinikilala rin naman nilang propetisa. Mm -hmm. So sabi na, si Ellen White, Walang mababasa sa kanyang writings na siya ay naniniwala na si Jesus Christ mm -hmm. ay fully God and mm -hmm. eternal. Mm -hmm. Ito daw po ay tinanggap lamang daw ng Seventh Day Adventist mm -hmm. magkatapos mamatay niya. Mm -hmm. Pagkatapos ng kamatay ni Mrs. White noong 1915. Mm -hmm. Kaya liliwanagin natin. Mm -hmm. Pag-aaralan natin kasi ang nakikita ko po dito mga kaibigan ang medyo dedikado at alanganin na dahilan kung bakit hindi natin dapat tanggapin mm -hmm. yung pananaw na kung tawagin ay semi arianism na si Christ ay created being. Kasi nga po, ito'y ginagawang parang uh, basis of salvation mm -hmm. nitong mga modern day, seven-day Adventist na mm -hmm. anti-Trinitarian, semi-Aryan. Sinasabi nila, pag di ka naniwala dito, mapapidigraw ang iyong mm -hmm. kaligtasan. Mm -hmm. Pero alam po ninyo mga kapatid at mga kaibigan, ang kasaysayan po ng seven-day Adventist, ang ating mga early pioneers, hindi ko sila naniniwala sa tinatawag na creed. Mm -hmm. Yung creed po, ito po yung tinatawag nating summary of belief or statement of belief na hindi pwedeng baguhin. Mm -hmm. Meron silang mga tinatawag na statement of belief don Brother Joel. Mm -hmm. Pero hindi nila sinasabing ito ay final at uh, infallible. Mm -hmm. Kaya dahil doon, masasabi natin na yung claim ngayon ng na mga nagsasabing sila yung mga Seventh-day Adventist din, pero sila ay hindi naniniwala sa Trinity, kundi si Christ ay created, ay iba na. Mm -hmm. Ginagawa nila itong creed. Mm -hmm. Samantalang ang mga early pioneers, hindi ito creed. Kaya doon palang makikita natin na hindi talaga sila nakakasunod mm. sa prinsipo na pinangahawakan ng ating mga early pioneers. Kung baga taliwas yung kanilang pananaw tungkol sa mga iniisip din ng ating Ginagawa mga early pioneers. Ginagawa nilang test of fellowship actually. Oo. Oh, lalo ngayon, pinapakalat pa nila yung mga pananaw na yan. Sinasabi nila Ngay. sa bawat iglesia na... Uh, ito ang sundin natin doktrina sapagkat ito ang paniniwala ng ating mga early oo, pioneers. Oo. Maaring siguro, Brother Ronald, nagkukulang siguro sila sa pagbabasa at ilan sa mga Yun. pagbuklat na mga sinasabi ng ating propetisa. At isa pa, e -e -e. maaring uh, natatakot din sila talikuran yung tinatawag na old uh, landmarks ng ating church. Yes. Siguro, Brother Ronald, meron kayang binabanggit si Ellen White na na meron ba dapat tayong ikatakot tungkol sa pagbabago ng ating chinecherish na view sa isang pananaw? ni, uh, kung ating babasahin itong sulat mismo ng ating kinikilalang propetisa, Ah uh, na dito sa selected messages no mm -hmm. sa page 37 Brother Joel, meron siyang sinabi na bagay na ini-encourage niya tayo na huwag matakot mm -hmm. na tumanggap ng mga bagong diwanag mm -hmm. sa tayo manatili sa isang pananaw na alam naman nating hindi na tama. Ito po ang sinasabi, "We have many lessons to learn and many many to unlearn." God and heaven alone are infallible. Those who think they will never have to give up a cherished view, never have occasion to change an opinion, will be disappointed. Napakaganda, di ba? Mm -hmm. Ang sabi rito, napakalino mga kaibigan, na tanging Diyos lamang ang infallible. Mm -hmm. Ano ba ibig sabihin pag sinabing infallible? Ibig sabihin po, mga kapatid, mga kaibigan, pag sinabi infallible, hindi nagkakamali. nagkakamali. Mm -hmm. So, tanging Diyos lamang po ang hindi nagkakamali. Mm -hmm. Tayo mga tao ay nagkakamali. Mm -hmm. We are fallible beings. Kasi nga, limitado ang ating capacity mm -hmm. ng knowledge. no? Kaya ang ginagawa natin, hindi tayo pwedeng mag-fix ng isang bagay na iisipin natin, hindi na natin kayang baguhin. Mm -hmm. no? Kahit alam natin na ito ay mali. Kaya nga sabi niya, pagka tayo may pananaw na hindi natin igi give up yung mga cherished view natin, kahit alam na natin na hindi ito tama, but pinananatilihin pa rin natin, we will be disappointed. Kung babasahin natin dito, ang ibig sabihin dito ni Eleanor, uh, open siya sa mga panibagong mga pananaw. Yan. Kung ano man dumating, kaya nga nabanggit Oo. na ang Diyos lang ang hindi nagkakamali kasi ang tao pwede magkamali at Oo. pwede magbago ng kanyang mga pananaw. And for, for his good lang din ito kasi... Mm -hmm hindi tayo pwedeng i-cherish niya. Kareka, sabi nga, oh. yung alam mo nang mali, mananatili ka pa rin. Kasi kakapahamak talaga ang kaluluwa ng isang tao yun. Mm -hmm. Pati na, Joel. Kaya napakaganda ng statement ito ni Ellen White. Oo. Kaya po mga minamahal, napakaliwanag po ng binabanggit ni Ellen White na para sa kanya, ay okay lang na magbago tayo ng uh, chinicherish na or ating tinatangkilik mm -hmm. na pananaw ngayon As long as uh, darating ang panahon na magkakaroon tayo ng panibagong idea tungkol mm -hmm. sa liwanag na ibibigay ng Diyos, kaya okay lang kung magkakamali ito. And I think sa part na ito, na-realize ito ni Ellen White, kagaya ng binanggit mo kanina, mm -hmm. may pananaw sila na about sa Sabbath, sa vegetarianism. Hindi yes. naman sila vegetarian noon pero yeah. nag-progress yung light at naunawaan nila at sinunod nila yun. Umalis uh -oh. sila doon sa old landmark uh -oh. nila. Uh -oh. Tsaka, remember, andun pa lang sila sa tinatawag natin transition period. Uh -huh. So, talagang uh, bago pa lang sila. Uh -huh. So, kailangan talaga nila na tumaga pa ng maraming diwanag uh -huh. But, si Mrs. White, mga kapatid at mga kaibigan, meron siyang sinasabi, uh -huh. kapatid na Joel, na kung meron mang mga landmarks uh -huh. o yung mga doktrina ng early pioneers uh -huh. na hindi dapat baguhin, meron siyang sinabing ganun eh. Uh -huh. Na ito ay mananatili magpakilanman. Uh -huh. At dito sa ating babasahin, wala ho tayong mababasa dito sa sinasabi ni Ellen White na dapat manatili mula noon hanggang ngayon, mm -hmm. wala siyang sinabi tungkol sa doktrina ng mm -hmm. anti-trinitarian. Mm -hmm. Wala siyang sinabi na kailangan ang anti-trinitarian isa, isa ito sa mga landmark mm -hmm. na si Jesus Christ ay created being isa ito sa mga landmark. Wala siyang sinabi. Mm -hmm. Bagkus, dito sa ating babasahing susunod na sulat at dokumento mula ka sa sulat ni Ellen White, dito sa, uh, sa Councils to Writers and Editors, Page 30, 31 at 18, uh, kapatid na Joven, siguro maganda eh, mabasa mo ito para maunawaan mm -hmm. ng ating mga tagapaginig. In Minneapolis, God gave precious gems of truth to His people in new settings. Mm -hmm. This light from heaven by some was rejected with all the stubbornness the Jews manifested in rejecting Christ. And there was much talk about standing by the old landmarks. Mm -hmm. But there was evidence they knew not what the old landmarks were. Mm -hmm. There was evidence and there was reasoning from the word that commended itself to the conscience, but the minds of men were fixed, sealed against the entrance of light, Yo. because they had decided it was dangerous error m removing the old landmarks when it was not moving a peg of the old landmarks. Mm -hmm. They had perverted ideas of what constituted the old mm -hmm. landmarks. Yan. So, dito may warning po ang ating kinikilalang na si Ellen White, no? Na may mga tao, kahit itong panahon niya, na nangangatwira na uh -huh. itong ating paninindigan at hindi natin to dapat alisin. Uh -huh. Pero ang sabi ni Mrs. White, uh, yun sa eh itong mga nagsasabi na hindi dapat baguhin itong mga turong ito, uh -huh. eh hindi nila naintindihan kung ano yung landmark. Uh -huh. At dahil doon, na sa na nagiging perverted yung kanilang ideas kung ano yung bumubuo sa tinatawag na old, old landmarks pagka sinabi pa lang old landmarks uh, brother joel ito pala yung mga doktrina na Ito'y pinaniniwalaan ng mga Adventist mula noon, uh -huh. buhay pa si Ellen White, uh -huh. dapat manatili hanggang ngayon. Uh -huh. Yun ang tinatawag niya na old landmarks. Uh -huh. Ngayon, noon pa man, sinabi na ni Ellen White, may mga tao na iper-pervert uh -huh. yung meaning ng old landmarks. Uh -huh. Pag sinabi iper-pervert, ito ay babaguhin at ito ay dodoktorin, dilituhin. So, masasabi natin na yung mga nangangaral ngayon, na dapat daw tayong bumalik do sa paniwala ng early pioneers uh -huh. dahil ito daw ang paninindigan nila na walang trinity, uh -huh. ang trinity ay wala sa Bible, uh -huh. at si Jesus Christ ay hindi tunay na Diyos, mali po yun. Uh -huh. Kasi kung ating itutuloy yung pagmasa, Brother Joel, hindi kasama sa sinasabi ni Mrs. White na old landmarks, yung anti-trinitarian. Uh -huh. Sige nga, ituloy nga natin ang pagmasa dyan, sa, sa same book na yan. The passing of time, sabi niya rito, In 1844 was a period of great events opening to our astonished eyes the cleansing of the sanctuary transpiring in heaven mm -hmm. and having decided relation to God's people upon the earth. Also, the first and the second angels' messages and the third, ito'y kasama sa landmark, mm -hmm. yung three angels' message ng Revelation 14, unfurling the banner on which was, inscribe the commandments of God and the faith of Jesus. One of the landmarks under this message was the temple of God. Iyon mm -hmm. yung temple of God, mm -hmm. the sanctuary. One of the landmarks seen by these truth-loving people in heaven and the ark containing the law of God. The light of the Sabbath mm -hmm. of the fourth commandment flashed its strong rays in the pathways of transgression of God's law. And the immortality of the wicked, huh? the non-immortality of the wicked, is an old landmark. I cannot call to mind nothing more that will come under the head of the old landmarks. This entire cry about changing the old landmark is all imaginary. Mm -hmm. So, mga kaibigan, no, brother Joel, nabasa natin mismo, dinefine ni Ellen White. Mm -hmm. Kung ano yung bumubuo doon sa tinatawag na old mm -hmm. landmark. Ano-ano mm -hmm. ito? Yung... Um, the first and second angels' messages, well, the temple of God, the uh -huh. cleansing of the sanctuary, the Sabbath of the fourth commandment, tsaka yung immortality of the weekend. Uh -huh. ba? Diba? Yung sinasabi na uh, namamatay ang kaluluwa. Uh -huh. Ito ay kabilang sa old landmark. Uh -huh. Pansinin natin, mga kaibigan, wala hong sinabi kapatid na Joel na kasama sa landmark yung paniniwala na si Kristo hindi Diyos uh -huh. at hindi totoo ang Trinity. Uh -huh. Ang problema, 'Yung ilan sa mga ilang mga uh, naniniwala na ang mga pioneers dapat sundin natin eh ginagawa nilang landmark 'yung hindi nahan old landmark. Uh -huh. 'Yun ang problema, kapatid uh -huh. na Joel. Kaya 'yung sinasabi na ito ni Ellen White, parang prophetic eh. Uh -huh. Prophetic, parang alam niya na na talagang darating sa panahon natin maraming magbabago. Maraming babaguhin uh -huh. 'yung tinatawag na old landmark. Na hindi naman talaga online mark, ay sa kanilang sariling idea na lang. Mm -hmm. Kaya ang sabi ni Mrs. White dito, this entire cry about changing the online mark is all imaginary. Mm -hmm. Kaya pag ay tayo po naniwala doon sa mga nagsasabi, tayo bumalik doon sa mga paniwala ng ating pioneer na hindi naniniwala sa Trinity at si Kristo ay nilikha, mm -hmm. ha? Created hindi who siya uh, tinatawag na eternal, mm -hmm. no? Eh 'yan po ay sinasabi ni Mrs. White, imaginary. Mm -hmm ano, napakaliwanag po ng statement na ito. Kaya nga, sa bandang huli, sinabi pa niya, Brother John I can call to mind nothing more mm -hmm. that can come under the head of the old landmarks. Wala na siyang maisip pa na sinasabi na dapat nakabilang sa old landmark na hindi dapat babaguhin. Tsaka yung mga old landmarks na yun na binabanggit ni Ellen White ay yan pa rin yung pinaniniwalaan natin hanggang, hanggang ngayon. Yung, totoo yan. Kaya yung, uh, yung hmm. kung hindi man, hindi man binanggit yan yung Trinity as the old landmark, it's because Um, patuloy na, na nag-aaral yung ating yes. mga early pioneers tungkol sa may development tungkol sa view nila tungkol sa paniniwala sa Trinity. Oo. Hindi isinama ni Mrs. White yung anti-trinitarian at mm -hmm. semi at arianism mm -hmm. sa Old Landmark kasi alam niya mag-change mm -hmm. at magpo-progress pa ang paniniwala ng mga early pioneers mm -hmm. from anti-trinitarian to trinitarianism. Mm -hmm. Yan ang maganda rito. Mm -hmm. Hindi niya sinama sa Old Landmark yung anti-trinitarianism. Kasi nga po as inspired prophet of God, mm -hmm. alam niya na darating ang time na ang Trinity as the teachings of the Bible is uh mm -hmm. as na na natin last time, ay darating ang time ito mm -hmm. magiging doktrina ng tunay mm -hmm. na iglesia. Mm -hmm. Kaya makikita po ninyo mga minamahal na mga kaibigan talagang nabago ang pananaw tungkol sa Trinitarianism Oo. na maging ang nasa loob ng ating iglesia, sila yung maaring tinutukoy ni Ellen White na, mm -hmm. na magpa-pervert o magbabago mm -hmm. ng ating pananaw tungkol sa Trinity. Mm -hmm. Kaya itong uh, pag aralan natin, Brother Ronaldo, since uh, kung hindi Arianism ang hinuhold ni Ellen White bilang uh, pananaw na sinasabi ng mga modern Adventists ngayon na yun daw dapat ang paniniwala, Um, may mga statement ba si Ellen White na binabanggit tungkol sa uh, pagiging Diyos, ang ating Panginoong Yeso Kristo, since ito ang ating pinag-aaralan Binanggit niya ba sa kanyang writings kung um, hindi siya nininiwala sa Arianism, may statement ba siya na nagbabanggit na tungkol sa pagiging Diyos at ang mm. yung personhood ng ating Panginoong Yeso Kristo. Yan ang maganda po natin sasagutin ngayon. That's why our episode today is titled, Ellen G. White and the Person of Jesus Christ. Mm -hmm. Kasi nga po, gusto nating patunayan na hindi maaaring tumaliwas o tumalikod si Ellen White sa doktrina ng Biblia na ating tinalakay na nagpapakita si Jesus Christ ay fully God and mm -hmm. He is eternal mm -hmm. like the father mm -hmm. no so it ito nga ang dapat magpapatunay na si si Ellen White ay tunay na propeta mm -hmm. kasi sinasabi sa bible na pagka mayroong mangaral na ibang jesus ay of course itatakwil, itatakwil natin akwil, but uh, itong po ang magpapatunay na si Mrs. White sa ayon sa bible naniniwala siya si Jesus Christ mm -hmm. ay tunay na Dios fully God at siya po ay hindi created kundi eternal mm -hmm. iisa-isa natin ngayon mm -hmm. yung kanyang sunat para maipalahad natin sa mga kaibigan natin na nagsusuri mm -hmm. Para sa ganun ay hindi hindi ho sila maindigaw Tsaka para matulungan natin sila sa kanilang mga pagsusuri na wag sila maging limited sa kanilang mga pag-aaral wag nating titingnan yung mga paniniwala ng early pioneers na yan na ating idi sa ilang mga yes. pag-aaral natin tinan nila ba? kung magiging consistent ba yung uh, statement na sinabi ni Ellen White tungkol sa paniniwala nila ngayon since nabanggit mo nga Oo, na may mga statement pala siya na uh, yung pag, yung eternal deity ni ang ating Panginoong Hesus Kristo kasi kiniklaim po ng mga ilan sa mga nangangaral na mga anti-trinitarians, na si Mrs. White ay isang Aryan. no mm -hmm. na naniniwala daw si Mrs. White na si uh, naniniwala doon si Mrs. White na si Jesus Christ ay created created being. being. Mm -hmm. At uh, ito pong ating mga babasahin mula sa kanyang statement mm -hmm. ay patunay mismo na hindi ho totoo yun. Mm -hmm. Kasi nga po, hindi pwede na kanyang uh, tutulan ang pagkadyos ni Kristo. Mm Halimbawa, -hmm. um, dito kapatid na Joel, maganda basahin natin itong nasa aklat na Evangelism. Mm -hmm. Sa page 615, Tingnan natin yung malinaw na statement ko. Ano'ng sinabi ni Mrs. White mm -hmm. kung ano ang kanyang pananaw tungkol sa ating sa so Kristo. Siya ba'y dedikado o walang hanggan? Mm -hmm. Christ is the pre-existent, mm -hmm. self-existent Son of God. In speaking of his pre-existence, Christ carries the mind back through dateless ages. Mm -hmm. He assures us that there never was a time when he was not in close fellowship with the eternal God. kapatid ng gentleman. Mm -hmm. Hindi natin binabasa ito para sabihin na nakabase yung doktrina natin sa statement mm -hmm. ng White. Mm -hmm. Actually, binabasa natin ito para ipakita sa mga tagapakinig natin na si Mrs. White hindi ho lumalabag kumukontra sa Biblia. Mm -hmm. Kundi itong kanyang statement about God, about Jesus, ay based sa Bible. Mm -hmm. Hindi siya pwede magturo ng tungkol kay Jesus na wala sa Bible. Mm -hmm. Ang totoo niya, yung mga nagsasabing si Christ ay created being, yun ang nagtuturo ng na wala sa Bible. Mm -hmm. Eh, ang ang diwanag ng pagkakasabi niya, mga kaibigan, dito nga sa binasa natin, Ang yung salita lamang na uh, Christ is the pre-existent, self-existent Son of God. Uh -huh. Ibig sabihin, eh, may sarili siyang buhay. Uh -huh. Self-existing. Tapos, sabi pa rito, uh, there never was a time uh -huh. when He was not in close fellowship with the Eternal uh -huh. God. Walang panahon na kung saan ay hindi Siya naging malapit at mm. close Mm -hmm. sa kanyang pakikipag-isa sa Diyos Ama. Contrary yan sa paniniwala ng Arianism. Oo. Ang sabi sa Arianism, di ba yung issue sa Council at Nicaea, ito'y pinagtatalunan mm -hmm. yes. na gustong i-impose ni Arius. Ang yan. sabi niya, there was a time when he was not. Oo, oh, oh, yun. Diba? Oh, oh, Pero yun, dito, yun, kung yun ang pananaw ng mga modern Adventists ngayon, eh, bakit si Ellen White, meron siyang statement na mm -hmm. merong, walang panahon na hindi niya kasamang ating Ama, na meron silang close fellowship with mm -hmm. each other. Diba? Dapat kung naniniwala po si Ellen White mm -hmm. na si Jesus, Christ ay Aryan, ibig mm -hmm. sabihin created being si Kristo, mm -hmm. may panahon na walang, walang Jesus pa noon, mm -hmm. kundi yung Ama lang, dapat ang sinabi niya, there was a time mm -hmm. when He was not in close fellowship with the Eternal God. Mm -hmm. Pero there was never, ang ginamit niyang term is never. Mm -hmm. So, ibig sabihin, magkasama ang Ama at ang Anak, eternity, mm -hmm. in eternity. So, ibig sabihin, ang pananaw ni Ellen White tungkol sa ating Panginoon sa so Kristo, ay Diyos. Oo. Kasi kasama siya ng ating Ama, from eternity past, Uh, from eternity oh. to eternity. Oh, kasi paano niya sasabihin na yung anak ay eternal na, na, na nakasama ng ama mm -hmm. kung hindi naman nakakasabay yung anak sa ama, nauna yung ama. Mm -hmm. Di ba? Kaya nga minsan din, itatanong ko dun sa mga nagsasabi na si Jesus Christ ay created. Naniniwa, kung si Christ ay created, naniniwala ka ba sa God the Father? Yes. Mm -hmm. Ang God the Father ba eternal? Yes. So kung ang God the Father ay eternal, mm -hmm. paano siya naging father kung wala pa siyang anak? Mm -hmm. Diba? Mm -hmm. So, kung naniniwala ka na yung pagiging father ng ating Panginoon, God the Father, is eternal, dapat yung anak din eternal. Mm -hmm. ba? Diba? Yun. So, yung mga bagay niyan ay napakaliwanag. Isang malinaw na statement mula mismo sa ating propetisan mm -hmm. na si Ellen White. Meron pang iba mga writings pa na binabanggit si Ellen White tungkol sa ang ang pananaw kasi natin sa mga napag-aralan natin, ating Panginoon ay uh, self-existent. Oh, yeah. Na kung saan ay uh, um nabubuhay siya sa kanyang sarili. Hindi oh, katulad yeah. natin mga tao, kailangan natin ng Panginoon para tayo ay mabuhay. Oh, yeah. Kaya yeah. dito si Ellen White, mayro ba siyang binanggit na statement, Brother Ronald, tungkol sa pagiging self-existent ng ating Diyos? Kung tunay talaga na pinaniniwalaan niyo yung trinitarianism. <laughs> Tungkol sa tanong na yan, no, mm. kung naniniwala ba si Jesus na siya ay self-existent, mm. eh itong kanyang uh, sinasabi, no mismo sa sulat ni Ellen White, mm -hmm. dito sa aklat na The Desire of Ages, dito po sa page 469 na mm -hmm. uh, Brother Joel, Christ announced himself mm -hmm. to be the self-existent one. Mm -hmm. So mismo, si Kristo daw na ating Panginoon, ay in-announce niya. Mm -hmm. no? In-announce niya, sinabi niya na I am the self existing one. At kung itutuloy pa natin ang pagbasa, ay sabi pa rito, in Christ is life, original, unborrowed, mm -hmm. underived. He that hath the Son hath life. The divinity of Christ is the believer's assurance of eternal life. Mm -hmm. Napakaganda. Mm -hmm. Alam naman natin na itong design of ages, kapatid na Joel, ito yung Uh, pinaka-popular mm -hmm. at pinaka-well-known na biography or tinatawag nating sulat tungkol Sulito. sa buhay ni Jesus Christ mm -hmm. na isinulat ni Ellen White, mm -hmm. na kung saan dito, ay nilinaw niya na naiintindihan mismo ni Kristo mm -hmm. kung ano ang kanyang kalagayan. Mm -hmm. Kaysa nag nag uh, kaysa siya ay nag sa mga sinasabi ng ilang mga tao, kundi mismo sabi ni Mrs. White, naniniwala si Jesus Christ na siya mismo self-existing one at si Kristo mismo yung kanyang buhay original, mm -hmm. unborrowed. Ito mm -hmm. napakaliwanag eh. K kaya dito makikita natin Brother Ronald no. Um nakikilala ni Ellen White talaga yung katauhan ng ating Panginoong si Kristo. Kasi ang sabi din sa Juan, Kapitulo 5, di ba? Mm. May binabanggi doon si Juan na ang buhay na walang hanggan ay nasa anak. Oh, o tama. dito ang sabi ni Ellen White, yung assurance ng eternal life ng mga believers ay na kay Kristo. Amen. Sabihin, si Kristo ay Diyos, nasa Kanya, yung buhay na walang hanggan, yes. at yun yung pananaw na sinusuportahan ni Ellen hey, White. Yun, tama. Kaya nga po, the fact na sinabi po ng uh, propositions si Ellen White, na ang paniwala niya, Si Kristo, yung kanyang buhay no yung kanyang existence is underived underived and unborrowed hindi man lang niya hiniram kasi kung ang buhay ni Jesus Christ ay emanation from God mm -hmm. yun kasi ang doktrina ng mga Parang born from the father born from the father uh -huh. now uh, in the in the beginning sa from eternity bigla na lang daw nang anak Nang mm -hmm. <laughs> mm -hmm. anak yung ama at ipinanganak na itong Jesus na ito. Mm -hmm. So, in that sense, pwede sabihin natin, derive, his life derived from the Father mm -hmm. o kaya ay hiniram or nanggaling sa Father. Pero that is the opposite ng sinasabi na statement mm -hmm. ni Ellen White mismo dito sa Desire of Ages mm -hmm. tungkol po sa buhay ni Kristo. Ipinapakilala rito ni Ellen White na siya ay hindi Aryan mm -hmm. or semi-Aryan. The divinity of Christ, sabi pa niya, is the believer's assurance of eternal life. Ano kaya ibig sabihin nito? Mm -hmm. Ang background kasi nito, kapatid na Joel, itong Desire of Ages, sinulat niya ito right after nung 1888 Minneapolis mm -hmm. General Conference. no mm -hmm. Alam naman natin sa history ng Seventh-day Adventist, nung 1888, ito yung pinaka-controversial oh. na General mm -hmm. Conference during mm -hmm. that time kasi uh, nan dito na unang unang na ibuhos ng panginoon ang kanyang banal na espiritu, doon sa dalawang kabataan, no, mm -hmm. na si Wagoner at si A.T. Jones, mm -hmm. na pinal nila na ang salvation is through the righteousness of by faith, mm -hmm. through the righteousness of Jesus Christ. Mm -hmm. so dumating yung diwan ng sa kanila, dito sa mga preachers na ito, na papaanong si Jesus Christ ay magiging source ng eternal life? Mm -hmm. papaanong si Jesus Christ ay magiging tagapagdigtas natin? Papaano tayo magkakaroon ng assurance ng buhay kung si Jesus Christ ay tao lang o kaya Diyos na mas mababang kalagay na created lang? Mm -hmm. Papaano tayo makakasumpong ng eternal life sa isang bagay, sa isang Kristo na ninikha lang? Mm -hmm. Kaya nagsimula noong 1888, at noong 18 uh, hanggang 1892 nung isulat itong Design of Ages ni mm -hmm. Ellen White. She was in Australia during this time. Nag-progress na siya sa pagkaunawa sa liwanag. Mm -hmm. Ito yung first statement na nabasa sa Desire of Ages ng mga early pioneers na kung saan na basa nila for the first time na naniniwala ang mga Adventists na pinangungunahan ni Ellen White na si Jesus Christ may buhay sa kanyang sarili mm -hmm. at ito ay walang pinagmulan. Mm -hmm. Kaya itong itong pinakamaganda po rito mga kaibigan. May kinalaman talaga sa kaligtasan kapatid na Joven. Mm -hmm. Yung paniniwala na si Kristo ay Diyos. Mm -hmm. Kasi kung hindi ho natin siya paniniwala ang Diyos siya, full deity at tinatawag uh, siyang eternal. Hindi niya kaya tayong bigyan ng eternal. Uh -huh. Hindi kaya. Napakahirap na, na naisipin natin Brother Ronald no yung paniniwala na emanation from the Father lang ang uh, at oh ang ating Panginoong si Cristo so created being lang kasi may mga statement din si Ellen White na binabanggit siya I know I know whom I have uh, believe yes. Sabihin, bin uh, bago siya mamatay during uh, sa kanyang kamatayan na uh, yung malapit na siyang mahimlay ay binabanggit niya palagi yung assurance ng salvation mm -hmm. na binibigay ng ating Panginoong Yesus sa iba't ibang niyang mga writings kaya paano mangyayari na si Ellen White magkakaroon siya ng Arianism view where in fact na sa ating mga binasa sinusuportahan niya yung pananaw ng Biblia na yung mm -hmm full and eternal deity ng ating Panginoong Yeso Kristo. Yan. Kaya dito, kung atin pang didiwanagin sa isa pang statement, no? mm -hmm. na kung saan ay may paggalang at may pagrespeto mm -hmm. at mataas ang pananaw ng ating propetisan si Ellen White tungkol mm -hmm. kay ating Panginoong Kristo Cristo. Mm -hmm. Hindi mababa. Hindi nababago ang kanyang statement tungkol mm -hmm. sa ating Panginoon. Napakataas ng pagtingin niya. In fact, dito sa The Seventh-day Adventist Bible Commentary, no? Volume 5, Page 1126, meron siyang sinabing napakaganda niyan mm -hmm. mm -hmm. at napakalinaw mm -hmm. na kung ito lang ay uh, maunawaan sana ng ating mga tagapakinig, ay hindi na sana sila magtuturo mm -hmm. ng maling doktrina na si Ellen White ay isang Aryan. Mm -hmm. Sige nga, maganda basahin natin itong nasa Seventh-day Adventist Commentary Bible Commentary, Volume 5, page 1126. Christ was God essentially and mm -hmm. in the highest sense. Mm -hmm. He was with God from all eternity. God over all, blessed forevermore. Yan. no? God, a uh, Christ, was God essentially, mm -hmm. no? In and in the highest mm -hmm. sense, si Kristo ay Dios essentially mm -hmm. sa kanyang kalikasan. Kung baga, uh, the essence of God is he is eternal. Mm -hmm. He is all-knowing. Mm -hmm. He is all-powerful mm -hmm. and he is dinatawag natin, everywhere, mm -hmm. di ba? So, 'yun yung essence ng Panginoon pag wala 'yun, hindi siya Dios. Mm -hmm. Kaya nung sabi ni Ellen White na Christ was God essentially, para bang sa ating pagkakaunawa mga kaibigan, sinasabi niya rito na kung ano yung meron yung God the Father, mm -hmm. na qualities and attributes, ay meron din sa anak. Mm -hmm. At in fact, sabi niya, to the highest sense. Mm -mm. Kaya Kapataas. habang itinuturing ng mga Arianism na mababang uri o created being Oo. ang Panginoong Yesus, dito sa statement ni Ellen White, itinataas niya Yun. ang ating Panginoong Yesus mm. na yung pagsamba na nararapat sa Panginoong Yesus, as nararapat sa ating Panginoong Diyos o sa Ama, gayon din ang nararapat na ibigay sa ating Sana. Panginoong Yesus na itinataas ng ating propetisa na si Ellen White. Oo, kaya nga kinote niya dito sa Romans 9.5 na kung mm -hmm. saan dito rin, sinabi niya, "...He was with God from all eternity, mm -hmm. God over all blessed forevermore." Mm -hmm. Ayan. So, uh, this statement kung tutusin ay uh, enough na no? Mm -hmm. para ipatunay natin. Pero hindi pa rin. Meron pa rin siyang magandang sinasabi. Mm -hmm. For example, dito rin sa Seventh-day Adventist Commentary. Mm -hmm. Dito sa uh, Adventist Commentary, page 1136, uh, mm -hmm. kapatid na Joel. When the voice of the angel was heard saying, mm -hmm. Thy Father calls thee. Ayan. He who had said, I lay down my life, that I might take it again. Destroy this temple, and in three days I mm -hmm. will raise it up come forth from the grave to life that was in himself. Deity did not die. Humanity died. Mm -hmm. But Christ now proclaims over the reciprocal of Joseph, I am the resurrection and the life. In His divinity, Christ possessed the power to break the bonds of death. Oh, O, so, ibig sabihin eh, pinapakita rito, mga kaibigan, mm -hmm. na si Ellen White naniniwala siya na hindi siya pwedeng basta tao lang mm -hmm. o kaya created being. Mm -hmm. Kasi napakaliwanag, in His divinity, Christ possessed the power to break the bonds of death. Mm -hmm. eh sino lang ba ang pwedeng magwakas at magsira uh, ng tinatawag natin kamatayan, magpawala ng kamatayan? Ang Diyos. Walang iba kundi ang Diyos mm, lang. Correct. Oh. No, it is the eternal God who has mm. the power. To break death. Kaya nga lahat tayo ng mga Kristiyano na nagtitiwala sa Panginoon, hindi tayo kontutosin na natatakot na tayo ay makitin ang ating buhay. Mm -hmm. Di ba? Kasi nga alam natin na kapag tayo tapat sa Panginoon, mapaharap man tayo sa malaking pagsubok mm -hmm. na kung saan doon nanganganib ang ating buhay. Alam natin na kung paanong ang Panginoon ay mayroong siyang kakayanan na magbuhay mm -hmm. sa mga patay dahil sa mismo binuhay niya kanya sarili, no? Dito sa binabanggit dito na destroyed, destroy temple, and in three days, I will raise it up. Mm -hmm. di diba? ito Ito'y nasa John chapter 2, verse 29, mm -hmm. na kung saan yung mga Jews, eh yung mga Hudyo, sinasabi nila, wala pa nga, wa, uh, ano pa nga eh, wala ka pang ilang taon eh, paano sasabihin na gigibain itong mm -hmm. templo? Akala nilang templo templong gigibain, yung temple talagang, literal sa mm -hmm. Jerusalem. Mm -hmm. Pero, sabi ng context, no, yung sinasabi niyang templo ron, ay walang iba kundi yung kanyang katawan. Mm -hmm. So, destroy this temple, and in three days, I will raise it up. Sino ang bubuhay sa kanyang sarili? Siya mismo because God, Jesus Christ is God. Ang alam lang kasi ng iba, si Jesus Christ ay namatay kaya hindi siya Jos. At kailangan siyang buhay ng Diyos Ama. Dahil yun gay nagpapatunay na hindi siya Diyos. Pero mismo sinabi ni Jesus Christ eh. Give inyo yung templong ito. He was referring to his body. Pero sabi niya, pagkagiba I will raise it up. Sino bang makakayan ang bumuhay ng patay? Walang iba kundi ang Diyos. Kaya sa ilang mga pag-aaral natin, sa series natin dito sa Back to the Scriptures, no, ay tatalakayin po namin mga minamahal ang ilan sa mga bagay na ito, katulad ng binabanggit ni Brother Ronald, ay alamin po natin kung uh, ang Panginoong ba ang bumuhay sa kanyang sarili <laughs> o ano bang kapangyarihan meron siya para bumuhay na. Eh, ang sabi nila, patay na nga. Pero mm -mm. dito, ang sabi sa aklat ni Ellen White, ay meron siyang kapangyarihan para buhayin yung kanyang sarili kasi yes. ang claim niya um he is the resurrection and and, and the, the life way. ibig sabihin maging sa kanyang kamatayan ang nawala lang doon yung uh, sa yung humanity side yes. pero yung deity niya bilang diyos ay hindi, hindi namatay na na so hindi na dito napakaliwanag kay Ellen White na kung gaano kalakas at makapangyarihan nakagaya ng diyos yung katauhan ng ating Panginoong Yesus. Ayon. Yun ay, uh, hindi natin na uh, pwedeng baliwalain 'yung mga statement na 'yan. Mm -hmm. Kaya nga po nakakalungkot kapati na Joel dahil sa kabila ng mga malidinaw na mga statement nito na nagpapatunay na maging si Ellen White ay orthodox. Uh -huh. Pagdating sa kanyang doktrina tungkol sa kalagayan ni Kristo, uh -huh. naniniwala siya kagaya ng mga apostol na si Pablo, uh -huh. kagaya ng mga apostol na si Pedro, uh -huh. at ng mga sumulat ng mga aklat ng Biblia na si Jesus Christ ay Diyos. Uh -huh. Kaya ito pa nga po ang magpapatunay na sa atin na si Ellen White ay hindi false prophet. Uh -huh. Marami kasi nagsasabi, Brother Joel, si Ellen White ay false prophet. Uh -huh. Kasi iba daw ang kanyang teachings. Wala raw sa Bible uh -huh. at yung kanyang teachings about Jesus, ay uh, mali mm -hmm. at kaya nga lang may mga taong nagsasabi na mali ang kanyang teachings. Naririnig kasi dito mm -hmm. sa mga kasamahan din natin dati mm -hmm. na ngayon iba na ang turo mm -hmm. na si Ellen White daw ay naniniwala si Jesus Christ ay created being. Mm -hmm. Kaya nga di ba pumasok yung point na mayroong mga criticism sa internet na si Mrs. White ay false prophet kasi itinuturo niya si Jesus Christ was merely an angel, mm -hmm. ay, uh, Michael the Archangel. Mm -hmm. so iba yung kanilang pananaw but mm -hmm. not hindi hindi binababa ni Ellen White si uh, Jesus Christ nung sabihin niya na si Jesus Christ is the Michael the Archangel mm -hmm. kasi Michael the Archangel is one of the title mm -hmm. na ni Jesus Christ sa mm -hmm. Old Testament mm -hmm. but not title is different from function of mm -hmm. course ang salita kasing ng angel ay hindi nangangahulugan na yung may pak -pak na created being mm -hmm. ano na alam natin na angel ako sa Bible ang ibig sabihin kasi ng angel galing sa Greek word na Angelos, Angelos mm -hmm. ay messenger. Kasi naging messenger din naman siya Even in his theophany, yung sinatawag po natin theophany is yung sa Old Testament, yung angel of the Lord mm -hmm. na nagpapakita, mm -hmm. na sinasamba siya, na, minsan nakita siya ni, ni, uh, ni, sino ba yung si Hagar, tapos mm -hmm. nakita kong Panginoon, but it was actually the angel of the Lord mm -hmm. at siya'y napaluhod. At sabi niya, baka mamatay ako kasi nakita kong Panginoon. Pero ang tinutukoy niya, the angel of the Lord which is no other than Jesus Christ. Mm -mm. Kaya itong mahirap sa bagay na nakikita ko sa mga modern uh, Adventist mm -hmm. na sila po ay parang hindi sila makamove on dito sa kanilang paniniwala tungkol sa Arianism. Kung si Ellen White <coughs> at uh, iba mga payo natin ay umalis na sa ganong paniniwala at later Yun on eh. sa kanilang buhay ay ni-reveal nila sa ayon sa um, vision ng Panginoon sa yes. kanya through Ellen White, ay ipinakita yung uh, view natin. Kaya widely held ng Seventh-day Adventist yes. Church throughout the world, itong tinatawag natin ang doktrina ng uh, Trinity. Yes. Kaya sa ilang mga writings pa ni Ellen White, ay kailangan masumpungan kasi natin ang pinag-aaralan natin mm -hmm. dito yung uh, pananaw talaga ni Ellen White yes. tungkol sa ating Panginoon Yesu Cristo. Meron pa bang iba mga writings si Mrs. Yes. White na nagsasabi na na ang Panginoon ay yung pambaya bilang ra ransom sa ating mm -hmm. mga kasalanan. Siyempre ang sinasabi ng banal na kasulatan, especially sa mga Awit, uh, uh, Kapitulo 45, 'di ba, ang magbabayad lamang sa kasalanan. Yes. Walang iba kundi ang Diyos. Mm -hmm. Kaya mayro may statement si Ellen White, a brother ron, nagsasabi na ang uh, magbibigay din ng ransom para sa ating kaligtasan ay ating Panginoong Yesus? Actually, ito ay pinatutunayan sa atin dito sa isang uh, aklat mm -hmm. na The Signs of the Times, no? Meron mm -hmm. siyang sinasabi dito sa The Signs of the Times sa June 27 1895 mm -hmm. na kung saan sinasabi niya na uh, the greatness the greatness of God cannot be measured or comprehended mm -hmm. and that doctrine that denies the absolute godhead of Jesus Christ denies the godhead of the father for no man knoweth the son mm -hmm. but the father so ano pong ibig sabihin nito pagka dininay mo yung pagka ni Jesus Christ mm -hmm. dininay mo na yung pagka ng father mm -hmm. Kasi yung pagka-Diyos ni Jesus Christ is equal do sa, sa pagka ng Father. Mm -hmm. At kaya nga po, alam natin na ang lang manunubos, pinapakilala even in the book of Isaiah, mm -hmm. sinasabing ganun, palagi ipinapakilala ni Yahweh or Jehovah sa Old Testament na ako ang inyong manunubos, mm -hmm. ako ang inyong tagapagdigtas at wala ng ibang, ibang tagapagdigtas liban sa akin. Mm -hmm. So, para masabi na siya ay manunubos at tagapagdiktas, ang nagsasabi ng Diyos. Kasi nga po, hindi pwedeng tao lang or created being si Jesus mm -hmm. dahil walang kakayanan o kapangyarihan ang sino mang created being na manubos, mm -hmm. magtuboy. Di ba? At walang sino man na created being ang pagdiktas magdiktas. Mm -hmm. no, hindi niya pinagkatiwala. Kaya nga po mga kapatid, mga kaibigan, ang ibanghelyo ng ating kaligtasan, hindi niya pinagkatiwala sa anghelyo. Eh. Mm -hmm. No? Hindi niya pinagkatiwala sa angel. Dahil do ang mga anghel ay mga pangyarihan. Do ang mga anghel ay mga spirit beings. Mm -hmm. Meron din silang power, meron mm -hmm. din silang kalakasan. Pero hindi 'yun ang gusto ng Panginoon eh. mm -hmm. Ang gusto niya mismo yung kanyang anak ang mamatay kasi yun ng Dios. Mm -hmm. 'Yun ang magka-qualify para maging tagapagligtas. Kailangan ikaw ay Dios. Mm -hmm. 'Di ba? Sabi nga do sa aklat ng Jonah, "For that salvation belongs to the Lord." Mm -hmm. Panginoon lang ang magdidiktas. Mm -hmm. Kaya yun ang point ni Ellen White, nakunawaan niya yun. Mm -hmm. At nagsimula yung ID niya yun nung, sa Minneapolis noong 1888. Mm -hmm. Kaya doon nabuksan ang isip ng mga early Adventists. Mm -hmm. At wala namang masama, napaguhin nila ang kanilang pananaw tungkol sa pagkadyos ni Jesus Christ. Dahil hindi naman kasama sa old landmarks. Mm -hmm. Yung tinatawag na si Christ ay, ay, ay created being. Mm -hmm. Kaya sa may mga vision si Ellen White, na binabanggit niya sa ilan sa kanyang mga sulat, na napakita sa kanya na uh, may isang anghel na nagpresinta sa ating uh, Panginoon doon mm -hmm. sa langit parang ino-offer niya yung kaniyang sarili mm -hmm. na pantubos sa mga kasalanan para hindi na bumaba yung anak para oh, yung na. anak hindi oh. na masugo oh. para may offer yung mm -hmm. buhay para ah, sa mga tao eh ang sagot ng ama hindi pwede, walang iba makakatubos maging ikaw yon. na nilikha lamang ang tanging makakatubos lang ay yung may kapangyarihan din na Diyos kagaya ko kaya yon. dito maliwanag na binabanggit din sa sa SDA Bible commentary mm -hmm. no dito po sa may um, Uh, page 100 uh, 1136 mm -mm. he was equal with god infinite and omnipotent he could repay the ransom for yeah. man's freedom he is eternal self-existing son so dito yeah. maliwanag brother ronald binabanggit ni ellen white tanging ang Panginoong Kristo lang sa kanilang relasyon ng kanyang Ama ang makakabayan mm -hmm. sa mga kasating sa mga kasalanan hindi ang mga anghel o kung sino mang mga created beings yan ang doktrina na mm -hmm. sinasampalatayan ni Ellen White mm -hmm. na nakakalungkot na yung mga iba naman na nagsasabi na rin sila kay Ellen White mm -hmm. pero iba naman yung kanilang mm -hmm. pananaw mm -hmm. kaya ako na nananalangin sa Panginoon mm -hmm. na sana po ay mabuksan din ang isip ng Correct. mga tao ito Oo. kasi mm -hmm. Natubos din sila ng ating Panginoon. Jesus mm -hmm. Christ died for these people as mm -hmm. well. Kasi mahal sila ng Panginoon. Kaya lang, nadideceive sila ng kaaway. Kaya kailangan natin talaga nasabihin ito, mm -hmm. not uh, para saktan sila, kundi para magbigay tayo ng warning. Mm -hmm. Salvation is also offered to them. Mm -hmm. All they have to do is to accept The mm -hmm. divinity of Jesus, na siya ang makapangyarihang Diyos. Mm -hmm. Siya lang ang magdidikta. Kaya maging uh, sa pag-aaral natin, yung maging ang pagbibigay ng title o pangalan yan. sa ating Panginoong Yesus, ay ikinoconsider din niya bilang pangalan ng Diyos. Exactly. Kaya may mga writings ba si uh, Ellen White na binabanggit, Brother Ronald, na maging ang title na ito or name na binigay sa ating Panginoon, ay nagcoconsider din na uh, pagiging siya. Diyos niya. Oo, dito'y uh, mababasa natin yan dito sa aklat na pinamagatan po natin na ito'y isulat niya no, inspired by the holy spirit. Uh, dito po sa uh, no, uh, November 27. I'm uh, sorry, dito sa Signs of the Times, mm -hmm. May 3, 1899. Mm -hmm. Napakaliwanag ng na statement na rito Brother mm -hmm. Jowell siguro ako nababasa. Jehovah is the name given to Christ. Mm -hmm. Ganda, di ba? Mm -hmm. Jehovah is the name given to Christ. Mm -hmm. Pagka sinabing Jehovah ang pangalan na ibinigay kay Kristo, mm -hmm. yung Jehovah sa Old Testament mm -hmm. na nagpapakilala na siya yung Diyos, mm -hmm. na walang iba, mm -hmm. siya yung manunubos, ito pala yung walang iba kundi ang panginoong so Kristo. Mm -hmm. Sabi rito, Behold, God is my salvation, writes the prophet Isaiah. I will trust and not be afraid for the Lord Jehovah is my strength mm -hmm. and my song. So, ito'y angkop lamang itawag sa Diyos, sa hindi Diyos, sa so, mm -mm. Paano niya magiging strength si Jehovah kung si Jehovah isa lamang created mm -mm. being? Kaya maging sa Desire of Ages, pareho mm -mm. din ito ng thought na binabanggit ni Ellen White ito sa may page 469 mm -mm. and 470. Ang sabi niya po dito, Silence fell upon the vast assembly. Mm -mm. The name of God Yan. given to Moses to express the idea of the eternal the presence had been claimed As his own by this Galilean rabbi, mm -hmm. he had announced himself to be the self-existent One, he who had been promised to Israel, whose goings forth have been from of old from the days of eternity. So, Yan. napakaliwanag, Brother Ronald, no? pareho ng thought doon sa binasa mo kanina sa Signs of the Times, oh, oh. at ganyan din sa Desire Pages, yung hmm. name na Jehovah, yung iisa name lang. na binigay ng Diyos, ay iisa lang, at ito ay pertaining to Jesus Christ. Yan. Kaya maganda po, mga minamahal, na maunawaan po natin ang kadyusan ng ating pong Panginoong Yesu Kristo, Brother Ronald, ganun din sa unawa ni Ellen White. Kung hmm. si Ellen White, na isa sa ating mga... Uh, uh, nagtayo ng ating iglesia ay makikita po na meron siyang malaking pananaw, meron siyang malaking uh, ideya o pagtataas sa pangalan ng ating Panginoong Yesus, hindi po ang view ng Arianism, kundi itinuturing niya ito bilang Trinitarian. Yan. Kaya nga po, hindi pwedeng magkamali ang ating propelisya si Ellen White. no It's either mali si Ellen White or tama siya mm -hmm. sa kanyang pananaw. Kasi po, ang ang sabi rin ni, naman ni Mrs. White, Walang iba tayong batayan sa ating doktrina kundi ang Bible. Mm -hmm. Kaya dito nakita ko na totoo siya sa sinasabi niya. Mm -hmm. Na walang ibang batayan kundi ang Bible. Kasi kung siya po ay nanghahawakan lang at meron siyang sariling doktrina, mm -hmm. may panibagong doktrina si Ellen White, na si Kristo ay isa lamang niligha, hindi ho siya makapangyarihan niyo sa lahat, eh sigurado ay ito talagang justified yung mga nagsasabi na ito si Ellen White ay bula ang propeta. Mm -hmm. Kaya meron din ba sa ilang mga minuto ng atin pong pagtatapos, Um, ang binabanggit ng Biblia na atin din na pag-aralan tungkol doon sa Pilipos Kapitulo 2 no, na hinubad niya, yung <laughs> ipiniliwanag, hinubad niya ang pagkadiyos at nagpakababa upang maabot tayong mga tao. Meron din bang nagre Reflection ito sa writings ni Ellen White, na sinusuportahan niya ang view ng mga old ng New Testament writers na nagsasabi ng ating Panginoon ay uh, nagkatawang tao. Diyos na nagkatawang tao. Oo, Diyos nagkatawang tao upang maabot ang mga tao sa kanilang mga kasalanan para sagipin sila sa kanilang mga kasalanan. Yan ay sinuportahan ni Ellen White doon hmm. sa ating pong review and herald, mm -hmm. July 1887. Mm -hmm. Ganito ang kanyang statement, uh, kapatid na Joel. He clothed his divinity with humanity. He was all the while as God, mm -hmm. but He did not appear as God. He veiled the demonstration of His deity, which had commanded the homage and called forth the admiration of the universe of God. He was God while upon earth. Kita mo na, hindi niya hinubad talaga. He was God while upon earth, but He divested Himself of the form of God and instead took the form and fashion of a man. He walked the earth as a man. For our sakes, He became poor that we through his poverty might he made rich he laid aside his glory and his majesty he was god but the glories of the form of god he for a while relinquished so ito'y naniniwala si Ellen White na si Jesus Christ para sa kanya mm -hmm. si Jesus ay dios na nagkatawang tao amen mm -hmm. which is biblical ito'y mm -hmm. naka -based do sa Philippians mm -hmm. no yung form of god ay nauunawaan niya na pag sinabing form of god ito'y tumutukoy sa kanyang nature he was fully god mm -hmm. Kaya nga, sabi nga rito, ang ganda nung sinabi niya rito, for our sakes, He became poor. Mm -hmm. Ibig sabihin, mayaman ang kanyang kalagayan sa langit. He, mm -hmm. in glory, no? Mm -hmm. Ng Dios na sinasamba, ang ganda-ganda. Mm -hmm. Kaya talagang mapapangibig tayo sa Panginoon dahil mm -hmm. hindi niya pinili yung kanyang glory. Amen. Mm -hmm. But He would rather choose to suffer with us mm -hmm. para sa ganon ay magkaroon tayo ng pag-asa. Kumbaga sa mga puntong yun, tayo po ang iniisip ng yeah. ating pong Panginoong Yeso Kaya yung misteryo talaga ng uh, incarnation, mga uh, Brother Ronald, napakaganda at napakamahal. Yes. Ibig sabihin ay, paano ang isang Diyos na makapangyarihan, nasa Kanya ang lahat ng glory, nasa mm. Kanya ang yaman ng langit, bababa dito sa lupa upang sagipin ang mga taong katulad natin ang mga makasalanan. Kaya ito sa puntong ito na nakikita ko na ganong kalakas ang impact sa mga karanasan ni Ellen mm -hmm. White, yung kamangamangang ginawa ng ating Panginoong Yesu Kristo na nagpapatunay na siya ay Diyos, Kapareho ng Ama, meron silang kapangyarihan na bumuhay ng, ng patay, sila ang buhay upang yeah. magbigay ng buhay na walang hanggan. Kaya, Brother Ronald, sa ilang uh, mga pagkakataon, no, meron bang writings si Ellen White, meron ba siyang warning yeah. na binabanggit tungkol uh -oh. doon sa mga nagre-reject, tungkol sa uh, eternal dating ng ating Panginoon? Ano bang mga writings na tinutukoy niya, uh, na sinulat yeah. niya, uh -oh. na nagsasabi na tungkol sa mga taong ito na nagde-deny ng existence ng uh, etern ang deity ng ating Panginoon. Dito natin masasabi mga kaibigan na ah, hindi pwedeng sabihin na basta ako, itong paniwala ko kay Jesus, mm -mm. ikaw yan ang paniwala mo, pareho tayong tama, hindi pwede. Mm -mm. Ang sabi dito ni Mrs. White, itong mabasa natin sa The Great Controversy mm -mm. sa page 524. If men reject the testimony of the inspired scriptures concerning the deity of Christ, It is in vain to argue the point with them. Uh -huh. For no argument, however conclusive, could convince them. The natural man receiveth not the things of the spirit of God: for they are foolishness unto him. Neither can know he know them, because they are spiritually discerned. Based on 1 Corinthians 2:14. None who holds this error can have a true conception of the character or the mission of Christ. or the great plan of God for man's redemption. Mm -hmm. So, meron siyang warning. Sabi niya, walang makakapagkumbinse kung i-reject ng mga tao yung patutuo ng kasulatan tungkol sa tunay na pagkadyos ni Kristo. Mm -hmm. Walang makakapagkumbinse. Kapag sabi nga niya, pinatigas nila ang kanilang puso, sila hindi na mumuhay ayon sa lakad ng Espiritu Santo. Mm -hmm. Kaya sabi niya, walang sino man na nanghahawakan sa kamali ang ito na si Kristo hindi diyos. Mm -hmm. at si Kristo hindi lamang, ang makakaunawa sa tunay na karakter at pagkakilala sa misyon ni Kristo. Mm -hmm. So ibig sabihin talagang related yung pagiging diyos ni Kristo, yung kanyang kalikasan sa pagkakilala natin Amen. sa kanyang mission, mm -hmm. particularly sa salvation. Mm -hmm. Lalo na yung sinasabi nga natin, no man can save men except by God alone. Mm -hmm. Kaya mga minamahal na mga kaibigan, Nakita po ninyo na si Ellen White hindi po siya arianism or okay. semi-arianism. Napatunayan po natin base sa mga uh, kanyang isinulat na hindi niya tinututulan ang pagiging Diyos hmm. ng ating Panginoong Kristo Kundi bagkos, kanya po itong itinataas yeah. at ipinapakilala na ang Panginoong Yesus nito na nagkatawang tao ay kayang bumuhay ng kanyang sarili, kayang magbigay ng buhay na walang hanggan upang iparana sa atin kung ano man, Brother Ronald, ang kanyang karanasan doon sa langit. Kaya bilang panguli na pananalita, Brother Ronald, ano ba masasabi natin dito sa mga Adventist ngayon na nakikita natin around na nangangaral sila tungkol sa semi arianism o Arianism, which is base sa liwanag ng ating pinag-aralan, ito ay wala na sa isip ni Ellen White kundi kanyang pinaniwalaan na meron talagang Trinity. Oo, dito masasabi natin na uh, sa ating application, itong mga nangangalan ng false doctrine, sila po ay katuparan ng hula na mm -hmm. sinasabi sa Bible na mag-ingat kayo sapagkat maraming bula ang guro na babangon din sa gitna ninyo. Mm -hmm. At uh, sabi rin sa 1 John chapter 4 verse 1, at narito ang test para malaman natin kung sino ang nasa espiritung mm -mm. at wala. Mm -mm. Na? na ito'y tungkol sa pagkakilala sa ating Panginoon sa so Kristo. Mm -hmm. Kaya po, mga kaibigan, hindi ito issue na dapat natin uh, ipagkibit-balikat mm -hmm. na sabihin na kahit anong pagkakilala mo kay Kristo, ang mahalaga mm -hmm. ay naniniwala ka sa Diyos. Mm -hmm. Hindi po pwede. Mm -hmm. Kasi related po sa salvation, kung tama ang ating paniniwala. Mm -hmm. Kung mali ang ating paniniwala, meron pong itong epekto sa ating behavior, sa ating pong pagkakilala sa mission ng Panginoon. Kaya kung ikaw po, isa sa mga naniniwala, na tungkol sa Arianism or Semi-Arianism ay sumunod ka na po rin sa sinasabi Amen. ni Ellen White. Si Ellen White may mariwa maliwanag na pahayag na ang ating Panginoong Kristo ay Diyos mm -mm. at nagbibigay ng buhay para sa buhay na walang hanggan. Kaya muli po, samahan niyo po kami mga minamahal na mga kaibigan sa susunod na mga pagtalakay. Atin pong uh, pag-aaralan ang merong kinalaman sa Semi-Arianism and Our Early, early Pioneers. Maraming salamat po sa inyong pong pagtutok diyan po sa inyong mga telebisyon. Bago po tayo magtapos, tayo po ay manalangin. Makapangyarihang Diyos, salamat po na ibinigay ninyo ang inyong buhay upang kami po ay maligtas. Salamat po na ikaw ay nagbigay upang kami naman ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Salamat po sa katubusan sa aming mga kasalanan. Dalangin namin, mas lalo nyo pa pong bigyan ng liwanag ang aming mga pag-aaral na ito, lalo tigit ang aming mga tagapakinig at tagasubaybay na maranasan nilang palagi ang inyo pong kapangyarihan at ang biyayang nagliligtas ng aming Panginoong Yesus. Pagpalain nyo po kami. Salamat po sa pakikinig sa aming dalangin at sa pagpapatawad sa aming mga kasalanan, alang-alang sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Ang kapayapaan nawa ang sumaating lahat.